Nandito na tayo ngayon guys sa bahay. Titingnan natin kung ilang piraso itong isda. Pero hindi ko mabubuhat, mabigat yata. So itatry ko lang ha. Itatry ko siyang bubuhatin. Let me try. Only. Ayan. Ayan siya lahat. Pero mayroon pang dalawa doong natira. Hindi ko nga talaga kayang buhatin. Mabigat, mabigat, mabigat. Okay. So, yan lang. Wait. A minute. Okay. So, what happened to the others? Hey, I'm through. Okay. Can I hold like that also? So, ayan lahat sila. Ang ating 11, 12, at saka pang 13 yung napili na. Okay. Yan. Let's see. Takpa lang. So, after nating malinis guys, ang ating 13 catfish, ito na yung ano niya, meat niya. So, ano na siya? Boneless. Ayan, boneless na siya. Skinless. At ready na natin siyang i-repack at ilagay natin sa ating freezer. So, ganyan lang natin. Ayan, malinis na. Nahugasan na yan. So, i-ready lang natin ang ating ziplock. Ayan. Halimbawa, ganyan kalaki ang ating ziplock. Yan. Ating ziplock. Lalagyan natin ng isang lutuan lang din ang ating ilalagay para pag nag-defrost tayo ay isang pakiti lang ang ating ilalabas. Yan. So, dapat isang lutuan lang din ang ating ilalaman sa ating bag. Yan, ganyan. So, lalagyan lang natin ng tubig. Malamig na tubig galing sa ating gripo, sa ating faucet. Yan. Yan. Para mga, ano lang siya, mga 1 glass. Tapos, ating isisira ang ating ziplock bag at ready na itong ilagay natin sa freezer. Ayan. Nakalagay. Nakapaganyan yung paglagay natin sa freezer para maganda din tingnan. So, ayan. 1 pack na. Meron ako isang balot ng catfish na aking ilagay sa freezer. So, ito. Ayan. Mga malinis na sila. Kailangan na natin gawin ay ilagay sa freezer. Okay, so lagyan na natin ang
fish fillet inside of a Ziploc bag. Ayan. Okay. One meal for per person. Ayan. Work for one cooking. So ready to giving away to anybody. Myra, do you have somebody to give? Oh, me, I think so. I'm going to give Rita and Lida, Jima. So one more. Hope. Meron akong dalawang packets. Dalawang bakang ng Ziploc, no? Yan ang ating meat ng ating fish fillet. Ayan. So, ready na siya. Pumigay. Mga kung sinong gusto. Very clean and no bone, no skin. Ayan.
Bye.